Welcome po ulit dito sa Berlumabin Gabaon TV. Sa tanghaling ito mga kabayan ay pag-uusapan na naman natin ang isa pang negosyo na napaka-importante sa ating buhay. Negosyo na sa loob ng ating bahay. Meron nga ba ito? Meron yan mga kabayan. Sa buhay natin, kinakailangan lang natin buksan ang ating isipan, ang ating puso at mag-connect sa Panginoon. Darating agad yan, yung negosyong yan sa inyong bahay. Ang sinasabi ko po ay ang negosyong ice buko, ice candy at yelo. Kung nasa probinsya ka, nasa Maynila, kahit ano pang city, pwede kang magnegosyo kabayan. Basta't i-accept mo lang ito kabayan. Shoutout po sa lahat po ng aking mga subscribers at shoutout po sa inyong lahat sa hapong ito ay pag-uusapan natin ang negosyo na napaka-importante po sa inyo. Mga kabayan, yung napakinggan ninyo ay talagang totoo po yan sa buhay natin kasi mga kabayan. Hindi na natin kinakailangan na magpuhunan pa ng malaki upang tayo po ay makasurvive. Hindi na kailangan natin maghanap pa tayo ng kung anong mga idea. Ang importante po ay naniniwala tayo na kaya nating magnegosyo. Naniniwala tayo na may passion tayo sa pagninegosyo. Naniniwala tayo na mayroon tayong idea at napipigure out natin yung pagpaparami, pagpapalaki ng ating negosyo. So, mga kabayan, start na po tayo, mga katimpuyog, mga kaginintuang puso. Ito yung sinasabi ko na unang-unang negosyo na nandiyan dyan sa loob ng bahay mo na pwede mong gawin dahil maliit lang naman ang puhunan, madali lang naman itong gawin at madali lang itong i-market. Kahit ano pang lugar ang location mo. Yung paggagawa ng ice buko kasi mumustra ko yan or ma-demonstrate ko yan sa inyo kasi dati po akong gumagawa ng ice cream kasi halos ganun lang yon yung paggawa ng ice buko. Nagkatalo lang yan sa pinaglalagyan natin ng cup at saka stick. Pero sa ngayon, ang ibibigay ko pa rin na example ay yung paggagawa ng ice buko na yung hindi na gaya ng dati. Kasi naggagawa po talaga ako ng ice cream. So yung paggawa ng ice buko, napakalaking tulong po sa atin yan. Sa paggawa ng ice buko, kukunin mo lang yung natin yung mga sangkap. Meron lang tayong gata, unang-una sa lahat yan. Mayroon tayong sugar, mayroon tayong tubig, mayroon tayong beans. Tinatawag yun na adsukis beans yun. At saka condensed milk, ayan, kinakailangan natin ng condensed milk. Yung all-purpose flour, ayan, kailangan po yan. Yung iba pa nga, nilalagyan ng cornstarch, ayan. Ang importante po yung timing. Yung timing po yan. At saka yung buko, importante po yan. Kaya napaka-importante po yan na subukan nyo mga kabayan. Mas maganda po ito na magnegosyo po kayo kung ano ang nasa sa inyo. Kung ano yung kaya ninyo, yung kaya mong abutin. So yun po. Pangalawa po ay balikan natin yung ice candy. Halos pumaparehas din po sa pagnenegosyo po ng ice candy ay halos parehas lang po sa paggagawa po ng ice buko. Kaya napakaganda po yan na subukan ninyo, nandyan lang sa tabi ninyo at kahit simple lang ang aking pinapaabot mga kabayan ay malaking tulong po sa inyo ito. Pangatlo ay yung paggagawa po ng yelo. Napaka-importante po yung paggagawa po ng ice candy. Pwede po natin itong ibenta. Pwede natin pong ibenta ito sa ating mga kapitbahay, sa ating mga customers. At kung lumaki-laki ka na, pwede ka nang magbenta dyan sa platform mo, online mo. So ang mga sinasabi ko po mga kabayan ay mga madaling gawin dahil ang niche natin ay tulungan o ang ating mga kapwa Pilipino na magsimula kung anong meron sila. Hindi yung magnegosyo tayo na sinasabi nila na negosyo mo na hindi mo naman negosyo. Ang importante yung negosyo na ito, kahit sa barangay mo lang ito iparehistro, negosyo mo yan. Kahit sa city mo yan iparehistro, pag lumaki-laki ka na, masasabi mo yan na negosyo mo. Kasi talagang nakapangalan sa'yo.
at ugalihin mga kabayan sa pagninegosyo. Kahit maliit lamang ang ating negosyo, kinakailangan natin na ayusin ang ating pakikitungo sa ating mga customers at pagandahin ang ating ginagawang ice buko, ang ating ginagawang ice candy, ating ginagawang yelo. May yumaman na ba sa sinasabi ko? Meron. Marami na pong yumaman sa paggagawa niyan. Kasi yun ang pinaka-basic foundation mo na gagawin upang mapalaki mo, ma-leverage mo. Una sa lahat, ang iyong negosyo. Pangalawa, ang iyong knowledge at self-confidence. At later on, magiging competitive ka at qualified ka ng makipag-kompetisyon, magkaroon ng malaking negosyo. Lahat po naman ng mga malalaking negosyo at mga mayayaman na tao nagsimula sa mababa. Hindi ko po kayo inuumpisahan na magpatayo ka ng grocery mo, magpatayo ka ng mga malalaking motor parts mo, magpatayo ka ng malalaki mong mga car wash mo. Hindi ko po kayo inuumpisahan sa ganun. Dahil ang niche natin ay para sa mga maliliit na kapwa nating Pilipino, kaya tulungan at payamanin ang ating mga kapwa Pilipino. Napakasimple po ang aking vlog. At ang vlog na ito sana po ay nagkaroon po ng tulong sa inyo. Kaya kung nag-iisip ka at wala kang maisip na negosyo, mag-umpisa ka kung anong meron ka, mag-umpisa ka kung ano ang kaya mong gawin, mag-umpisa ka kung ano yung passion mo at yung talagang puspusang pagdiskarte at puspusang paghahanap ng pagpapaganda ng sarili mong brand, yung sarili mong tuklas na masarap na ice buko, sarili mong tuklas na masarap na ice candy at yung pagbebenta mo ng yelo. Naniniwala ba tayo? So kapag naniniwala ka kabayan, gawin mo ito at subukan mo at syempre babalik at babalik tayo sa execution. Pagka nakikinig ka lang, maski siguro napakaganda yung pinakinggan mo, napakaganda yung napanood mo, kung hindi ka nag-execute, useless po yun. Maganda po talaga ay mag-execute po tayo, mag-umpisa po tayo sa maliit dahil dito walang lugi dito. Yung sinasabi ko, hindi ka malulugi sa negosyong ito. Kaya ayos po, hanggang dyan po lamang ang aking vlog na ito, ang aking live na ito, simple lamang po ito. I hope na nakatulong sa inyo. Ako po muli si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabi sa inyo, go negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso. Tulungan at payamanin ang ating kapwa. God bless you po.